Good morning guys, good morning. Alik na ako guys. Kamusta po ma'am sir? Welcome to my vlog. Tanki natin guys, 350. Pensya na po guys, kakagising ko lang. Nadi mga kasama ko guys sa Ordaneta, naghihintay po na sila guys. Hay nako, nahirap kasi na kakagising lang. Welcome to my vlog guys. Ma'am sir, kamusta po ang buhay natin? Sige guys, mamaya lang guys. Di na kayo mamaya kung nasa Ordaneta na ako. Sige guys. Port lang, premium. Ay, hindi ka na-stang. Oo. Basta dandan lang ah. Meron umabol ng oras. Ulit. Biyahe sa Nevesia, tapos papuntang diretso na sa Pampanga, Mexico. Layo-layo po sir. Oo nga, may charity. Charity kami mga dalawang bata. Dapat guys, yung number nasa harap. Madaling mag-lock, tapos madaling buksan. Ay tanga. Dapat papabago muna. Yun. Dapat yung number nasa harap. Guys, mahabol tayo lang sa Ordaneta. Bali yung mga kasama natin guys, nandiyan na sa harap. Bigyan na sila. Time check natin yung 5:18 guys, time check. Yung mga kasama ko guys, nakakaya. Ngantong ulit kape yo? Sir? Yes. Anong kape original o? Yung black. Pags, kape, Pags. Kape kayo? Kagising ko lang eh. Alit. Kape muna tayo. Ay, Pags. Kape muna tayo, guys. Medyo malamig kasindahan. Kasi atin na kayo mamaya guys. Guys, nandito yung mga kasama ko. Pero may kulang pa kami. Dadaan pa kami sa Carmen SM. Kasi na dimang iba. Bali, itong kasunod ko Honda Beat, tapos Click 125, tapos MIUI 125. Sila mga kasama ko guys. Time check guys, 6:03 na morning. Kanina kala ko late na ako eh. Ang usapan kasi 4, tapos nagising ko 4:20. Ay buti binago yung time. Binago nila. Takpong pogi lang guys. Bali punta tayo sa sa Nevesia and Pampanga. Kung okay yung sa Nevesia, kung natapos yung charity, best tayo sa Pampanga guys. Kamusta guys? Ingat kayo guys. Guys, lumalabas na yung araw Pero pag ganitong oras, malamig pa sa daan. Grabe
Lamig. Guys, salamat pala ng ng comment sa akin. Shout out. Ito sila, oh. Yan sila. Salamat guys, ma'am, sa comment nyo sa akin. Ingat po kayo. Thank you. SM. Sa SM tayo. SM Carmen. City na pala, Rosales. Wala pa naman sila guys. Wala pa yung mga ibang kasama namin guys. Okay. Meanwhile, guys, dumating mga kasal namin. MIUI 125 ulit. Tapos may tatlong MIUI 125, isang Click, isang Honda Beat. Tapos ako nag-iisa ng tatay nila. si Shigimoto. Yan na. Let's go guys. Basta na tayo guys. Si Fox, muna kayo. Lord, pag habang nabo kami sa daan po, kayo po bahala sa amin. Sana po Lord, pagpatapos lang itong rides namin, makakauwi kami sa kanyang bahay namin. Salamat Lord, kayo bahala sa amin. Thank you. Amen. Let's go guys. Let's go. Palabas ng Pagasinan guys. Dito na tayo sa palabas ng Pagasinan. Papuntang na tayo, Tarlac. Ganda nga ng sikat ng araw. Malabas no. Ano yun? Ha? Ano yun? Pangko pa ng palay. Ay, mais yata. Ang bakong dito ah. Ang bango guys. Fish na fresh na amoy. Sarap. Welcome to Moncada. Guys, ang ganda pala daan dito. Guys, time check 6:43. Nasa Tarlac na tayo guys. Pakumpogi lang, 60-70 lang kami guys. Bira lang magkamuting rides. Manila, Baguio, Piclex. Oh, ang dami isda oh. Ano isda man yun? Lalaki naman. Tilapia. Ano nangyari, Pogs?
Shout out Sir Victor. Shout out, shout out. Sige Pax, muna kay Pax. Let's go guys. Tint namin yung mapa namin guys, kung lumpas na kami sa daan ng shortcut na papunta ng Bisia, kasi dumaan kami sa Tarlac Park guys eh. Yan, solo ride si Paxo. Solo rides dito yung shortcut guys. Dito yung pupunta ng Bisia, yun dito sa Tarlac. Hindi ko alam kung nasa na tayo guys. Sana to. Wala kasi mga welcome eh. Basta sa amin guys, pupunta kami sa Nevesia. Basta Nevesia na to siguro to. Ayun, ayan. Wala nakalagay. Grabe itong gas nito ito. Grabe ang gas nila doon. Oh, lumalik ka po. Grabe yung yung Kuya truck. Ano pala dito? Lado Road. Wah, hangin. Magdras to guys, madulas. Ayun. Wala yung mga kasama ko. Mayata. Ay, laking truck. Yan, tayo. Pax, ano nga to? Anong pain na to? Ano pa yan to? Ay, sa kasepet. Habang biyahe natin pala. Anong pain na to? Nevesia. Doon kanina may ano ba? Wala akong makita mga welcome eh. Kakanan na sana tayo doon eh. Meron tayo. Dito tayo, connect tayo dito. Ano pala kayo ba to? Ano ba? Kapas. Kapas? Tarlac? Oo. Ako ano to? Nevesia na. Sige guys, dinawa kayo mamaya. 1 hour later. Oh no! Ako na ako. Sana hindi sa lalambot. May araw na guys oh. Sikat ng araw. Mamaya tag-init na. Salamat, nakahihiyaw. Kanina hihiyaw eh. Sakit sa mata yung araw. Sige guys, adi kayo mamaya. Yun. Nubisi na tayo guys. Yan guys oh. Picture tayo guys. Wala. Picture.
Papasok tayo sa Nibesia guys. Doon tayo go. Doon tayo. Salamat po yan eh. Oh, dito. Oh. Lagyan, dito tayo sa welcome. Oh, mabuhay. Mabuhay. Laking kalabo, no? Talagang sakahan mo. Ano na, picturean ko na lang kayo dyan. Sama ka. Ganito na lang, pag ganun na lang. Tara, picture tayo, Pops. Ayan. Guys, let's go. Let's go guys. Wow, hito. Sarap hito. Time 6, 7:49. Aso. May kasamang damit. May dala siyang damit yung aso. Aurora, Baler, Aurora. Yun, papuntang Baler, Aurora. Cabratuan, Santa Cruz. Dito pala ang daan. Cabratuan, Santa Cruz, Aurora. Dito pa ang daan pala guys. Guys, dito na kami oh. Ito yung mga ibang riders. Nasa barangay na kami. Wala na kami sa highway. Barangay. Barangay Santa. Guys, pupunta kami sa isang charity. Tutulong kami kahit kunti lang. Kailangan kasi sila ng tulong. Kahit kunti lang, kahit tulong lang. Santa ang tawag? Santa Barbara, Paris. Ito yung simbahan nila. At least kahit kunting tulong, saya sa puso nila. Kaya kasi pag may sakit kahit pag lalo pag wala kang pera pang gamot, sana Lord, wala yung mga tao may sakit po, pagalingan po sila. Thank you po. Dito na tayo sa school guys. Thank you po Lord, wala pa nangyari sa amin. Yan, dito na po Santa Barbara Sur Elementary. Pagod din ah. Patapos to dito sa San Fernando. Dito niya ata ako. Pagod. Sige guys. 2 hours later. Guys, uwi na kami guys.
sa mga bagong dating, meron po tayong almusal dito. Punta lang po kayo dito sa may side. Sige, Box. Thank you. Tapos ng charity guys. Ayos, nakatulong tayo sa mga kailangan. Hello guys, yung mga kasama ko guys, umuwi na sila sa papuntang Pangasinan. Ako dito ako sa Mitsuko, Pampanga. Tapos in San Fernando, Pampanga. Bali doon ako kasi dadala ko si mama kasi pusta ko ng daanan to guys, ilong daan. Sabi na pagpustan daw, pag welcome, bugisina ka daw. Yun, ganda pala dito. Time check natin guys, 9:08. Yun. Guys, nalubat tayo. Nabat daw yung battery ng camera natin. Magpalit tayo ng battery guys. Medyo malayo pa yata. Saan na tayo? Balik ako. Patay. Magtanong tayo. Mali yatang mali atin nadaanan ko guys. Hindi namang highway to, barangay na. Nasa diki na ako. Bahala na guys kung mawawala ako. Parang may ima ko kasi parang ibang dinadaanan sa akin eh. Okay naman kung daddy, so bahala na. Magtanong-tanong tayo guys. Minsan nagdulo ko yung natin eh, lima natin eh. Nine 44 guys ng morning po. Nasa ano ba tayo, sa Nabisia. Hindi pa tayo nakalabas. Sana makita ko yung welcome to Pampanga lang. Okay na. Hindi na ako mawawala doon guys. Ano tayo guys? Yun, correct. Papunta Pampanga. Hindi tayo dumaan sa guys, sa highway. Ito mga barangay, patago ng daan. First time ko daan guys dito. First time yung venture. Yun, yung nakikita ko sa mapa, yung may tulay. Ito yun. Ibig malapit na tayo sa Pampanga guys. May santo pa. Aray, taas. Boots. Dito guys, pag pag naabutan ka ng gabi. Sabi, hindi mo alam daan dito. Tapos wala kang mga kasabay. Yun, nakakatakot. Kasi lalo pag nawala ka, wala kang pagtanungan kung saan lugar ka na. Mas maganda yung minsan ng mag-rest ng araw pag di mo alam yung daan. Kanan tayo siguro. Kanan tayo eh. Kanan pa.
Wow, libing pulbo. Grabe. Apa ng pulbo dito. Daan-daan lang tayo guys. Ang tayong bato. Mas buhangin. Ang venture pala pag bagong daan ang dadaanan mo. First time daanan tayo. Uy, may butas. Ayun na guys, oh, may bus na. Ay nako, salamat. Nakita ko yung highway. Kala ko walang katapos itong barangay. Tignan natin kung uhuy! Salamat. Nasa highway na tayo. Oh, habang tuloy pala to. Yun, Marayan. Bundok na Mara. Oh, may sinasabi itong map, oh. Mali na may tandaanan ko. Diba? Ay, thank you. May kamuting riders. I love Arayat. Yun. Arayat. Picture natin si Arayat. So guys, nasa ano tayo, Arayat. Papunta na tayo sa Mexico, Pampanga. And tapos yun, San Fernando. Kinis ah. Bastos, sigmo to. Traffic to guys, dito ka-traffic. Masaray na tayo guys. Traffic dito sa ano, Arayat. Kaya muna tayo guys, 7-Eleven. Nagugutom ako. Yan, pwede dito kumain guys, oh. Pwede yata. Doon tayo guys, kabila. Dito tayo guys, kain. Guys, may mga tayo guys. Pagod na ako. Ay. Sana malapit-lapit na din. Sige guys. Guys, kain muna tayo guys. Merinda. Oo. Pagod. 7-Eleven. Sige boss. Thank you. Sige guys, tapos na ako ng bida guys. Punta na tayo sa San Fernando, Pampanga. Hindi na dadaanan daw yung ano, Mexico. Pampanga na tayo ng ano. Ay, sama. Busog din ako. Thank you God. Oh, marami ng gas dito. Ang dami pang gas. Eh, nagtanong kay boss, sabi niya hindi na ako doon sa Mexico, kakanan na ako yung may kalabaw. Yung sabi niya hindi na ako dadaan. Buti naman, pero iwas traffic. Yun yung sinasabi ni Manong, may kalabaw. Kanan tayo, kakanan papuntang San Fernando. Dito yan, kalabaw. Layo-layo pala, oh. Layo din.
Oh, nakang Raiders oh. Wow. Ha. Red Doors. Maming gabi, Raiders tayo. SM. Ano SM to? Ano klase nga sila? Walang nakasulat. Robinson. Expression na yata ito. SM Pampanga. Shit. Robinson. Shit. Ang hirap parang dumaan pag first time mong dumaan dito. Ay, ganun ano. Gaan tayo. Boss, pwede magtanong? Ito yung dadang papuntang San Fernando? Ano? San Fernando po. San Fernando. Ah, ito. Thank you, boss. San Fernando, tapos kumaliwa ka. Ay, kakaliw pa ako. Ayan. Mismong bayan po. SM. SM. SM ng San Fernando. Kakaliwa. San Fernando na. Oo. Oh. Thank you, boss. Tapos ng intersection, kumaliwa ka. Sige po. Thank you, boss. Thank you. Kayo, sir. Di ka saan kayo? Galing ako sa Pagasinan. Bumana ako sa Nevesia. Ayun, sir. Sige, boss. Thank you, boss, ah. Yun, San Fernando, sa wakas. Kakaliwa. Bisa ako. Ganda lang dito, boss, oh. Wow, grabe. Ganda. Tayo. Kaliwa. Truck. Nasa lalim tayo. Relax. Angeles, San Fernando yan. Hindi po, kita ko na. Nice. Nice. Ito na tayo sa San Fernando ng bayan. Yun, nakong pala English dito.
Ang laki ginagawa nila. Ay, bang pintura. Simple nando pala to. Simple nando na guys. Grabe no. First time mong daanan, yung tagang kaba-kaba ka pa sa daan. Takot na takot ka kung mawawala ka o hindi. Buti ara kung ano. Oy, capital down toward kanan. Baka kanan tayo, capital. Ano kaya simbahan nila? Aring. Dako. Sa wakas, nakarating ako sa barangay nila. Nakapasya din ako. Sige guys, salamat sa nanood ng aking vlog. Maraming salamat po. Ingat po kayo mga guys. Dito na pa ako. Kakalan pa ako. Yan. Dito po, bahay ng mama ko. Ay, salamat. Thank you Lord. Thank you. Ang lahing biyahe. Sige guys, ulitin ha. Bye.